Ito diri na ako, sir. Oh. Sakit lagi ni pero hindi ka bukog na ako diri. Sa tumoy. Ano Oxys. Paglingkot mo, sakit? Anong sa'yo mo, lakaw ko. Nga ka nang nag-massage mo kasi no, kanin diri na ako. Nag-therapy ka? Ah, nag-massage ka? Massage therapist. Asa man dati? Dito ko dekar dati. Ako ang diri ang bukog niya, magmugahit sa diri. Mura man niya. Kanin diri po kasagaran na. Kasagaran dia. Asik ka na. Nag-massage ka pa karon? Tapos ko, ang gabi era ko kay isod ka ayaw mag-massage nga. Naputrabaho sa balay. Kita, no? Gitu. Yes. Pagkain hindi ko, tingog mo. Tingog na kayo pag-plaster pa lang. Okay. Sayang. Masakit na. Dili oy. Lami ini lami. Kanang imo nga sakit. Kita ko sa liog ko eh. May nagpapiti na rin. Ako ate, pero dili ko yung daman na sa ko ate, oy. Hardlock na siya. Okay? Na siya na ko ang nga scoliosis ba nga. Dili man to siya, yan kauban. Tapos, Nya, dili mahalata ang scoliosis niya. iba pili. Nagpaluto og likod. Manawag sila mamaya. Sa may nakuha na ito mo. Delikado mo to. Kita mo itong post ko karon na. Huwag po din, ingon ng kliyente din. Ako na, ako'y nahawakan nga scoliosis nga kuan Tapos, gusto sa mo. Manila. Karang mag-post ko ano, scoliosis. Nandito sa kayo. Ano sa may kuha na ito niya, sir? Sibir yun. So, nakuha din siya. Malala na to, mas lala na to. Mas lala to. Tawag ka dito. Nabalik na ko pa. Sakit na lang. Relax. Sakit din natin. Sakit niya. Sakit lang. Okay. Nalimaw na kayo kung kanya. Okay. Relax. Tidak. Tidak na itong Sige, atas ka. Smooth. Okay. Baru paling mau. kunawan na eh. Mga itong likod ba? Salas. Grabe yung kagayaan. Likod mo ba? Muraragod siya mo bounce. Ang spine. Suga dito. Wala ka bang opera? CS. Si Maura. Sige, ako ang opera ng yung ano, spine. Tapos, Awiran pa niya ako, Tel, dili. Tungkol. kung gaano ka, Saan na? Vlog. okay.
Gunit lang sa dili. Sa tiyan. Ay lang pangusog, wag lang natulog. May sakit pag meron wala? Huwag nanipiti na. Piti ako. Ah! Grabe. Pati duri mo. Yawag di asawa. Mm. Goods kayo. Grabe. Kira? Ano paminaw? Ito. Ha? Nagkanood na pa rin. Bakit ka pa? Ha? Bakit ka? Si mana ko try na ko. Pagano rin ba ka? Nagadula ba yung basketball? Awa. Talang kaya na mga basketballista diri. Oh my God. Eh, ay. Kita. Agay. Ito din, diri na ako nga part mo, kanong gaama ko. Diri na ako. Sakit pa? Wala na. Murag gahi na ako. Gahi pa ron? Wala na. Dami ato sa spine mo. Labotok pa. Walang pinakang the best day. Buya tayo yung ginaangan yun. Yung sumasaw na ko. Kuwan. Pagpatingog lang ko na niya sa likod. Yung tidot. Wala mo yun. Ah, ibot ako tiin. Hindi ko lang paluto. Sige, ito bang ganito? Lingkod. Ah, grabe. Kumusta paminaw? Kaya, Kaya nabi kaysa kuan ay. sa pinawa medyo. Against the light. Nakakangkod ko mag-ana o. Pag mo-ana ko sir, magsiting o. Kay Hawoy. Gahi, kaya mo na. Pero mo, Relax lang. Relax. Sakit. Agay ko lang. Nalangkat. Langkat yun. Kanaw daw ka na apa? Yaman diri gunit ko. Dalam na tayo luto. Oh. Okay, relax. Okay. Isa pa, balik. Good. Oh, ay tanggal na. Isa pa, ayaw tanggal na. Ay, Balik. Na. Ka na. Yun, isa pa. Okay. Ya, kamusta? gana ay. So, nang di ko nakikita. Karon radyo ko katilaw balik. Ha? So, nang nakikita ako kayo. Oh, na diri. Agari kong putong. Tinagod kayo sa kita ko likod pa. Pa, ikaw na. Dili na na. Ako siguro kagbira, wala. Pa, ikaw Hindi ka na. tawag manipilit na to. Ikaw na. Balos ka?